yung uploads. So, eto na lahat yung ating malagkit na bigas. Ngayon naman ay steam natin ito. Dapat yung tubig natin ay kulong-kulo na. Steam natin for 20 to 25 minutes. After 15 minutes ay haluin natin ito. Tapos takpan uli at steam natin for another 10 minutes. Habang nasa steamer pa yung ating malagkit na bigas, ay prepare muna natin yung ating coconut milk mixture. Ito ay 3 cups ng coconut milk. Mag-a-add din tayo ng 1 cup ng white sugar. Actually, ang iba hindi na talaga sila naglalagay ng sugar. Kasi madalas ay pinapartner ito sa sikwate or chocolate drink. Pero maglalagay tayo ng sugar dito para naman may konting tamis din yung ating putumaya. Half a teaspoon ng salt, pang balanse lang ng tamis. And 1 tablespoon ng grated ginger or luya. Hindi po nawawala ang luya sa putumaya. Isa to sa nagbibigay ng aroma at flavor sa ating putumaya. Tapos ay haluin natin itong mabuti at set aside muna at balikan naman natin ang ating malagkit na bigas. So after 25 minutes, ganito na siya. Half-cook na yung ating malagkit na bigas. Remove from steamer, then transfer natin ito sa isang mixing bowl. So, eto na lahat ang ating malagkit na bigas. Now, we're going to add our coconut milk mixture. Gumamit ng strainer para masala natin yung grated na luya. Tapos ay haluin natin itong mabuti.
ibalik ito sa steamer, then steam for another 30 minutes or until fully cooked na yung ating malagkit na bigas. Eto ay naidarang ko na sa apoy para pliable ito at hindi basta-basta napupunit. Yung size ng ating dahon ng saging ay nasa 8 by 6 inches. After 30 minutes, check natin ulit yung ating malagkit na bigas. If luto na ito, hanguin ito sa steamer, then let it cool completely. Actually guys, hindi ganito ang original na pagbalot ng puto maya dahil yung original na puto maya ay nakabalot siya sa dahon ng saging na pa-cone shape. This is just my way dahil nga maglalagay ako dito ng sliced mango which is optional lang. Pero dapat yung subukan dahil the best partner sa puto maya ang matamis at hinog na mangga. Scoop lang tayo ng about half cup ng ating cooked malagkit rice, then i-form natin ito into a round shape, then watch nyo na lang kung paano ko siya ibabalot ng dahon ng saging. By the way, sa mangga natin ay isang piraso lang ang nagamit ko dito. Slice nyo lang ng maninipis, nakaka-attract din kasi kung maglalagay kayo ng sliced mango, lalo na kung ito ay pangbenta. Ready to serve na at pwedeng-pwede ibenta syempre ang ating nagmamaganda at masarap na puto maya. Kung wala kayong banana leaf pambalot, pwede naman kayo gumamit ng clamshell or plastic tub as packaging. Pag puto maya ang merienda o almusal ay hindi nawawala sa akin ang sikwate. Ito ay chocolate drink na gawa sa ganito, tableya at mangga. Simple lang pero very fulfilling. Sana isubukan nyo rin ang recipe na ito lalo na sa mga hindi familiar sa puto maya. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga bilhin na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa bintahan ng ating puto maya ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please
please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!